to. Pwede pang laro yung iba. Yung iba laruan talaga ng anak ko, no. So, may mga matataba. Pero okay to. Walang problema sa akin yung matataba na yan. Kasi kayang papayatin yan, no. So deliver siya 29 pieces na mga gagamba. So goods na goods. Ito, tignan natin siya. Usok yan. Siya nag-deliver sa amin ng gagamba. Paglabanan niya, yung pang derby size natin yon. Kasi matatandang gagamba na. Saka itong ampit, no. Bahala kayo kung saan kayo pumili. O, tingnan niya paano maglaban to. O, dandanin mo lang palabanin, Sok, ha. Tingnan natin. Tingnan niya. Sige. Kay waswasan na gini ba? Tigulang ng mga damang ni. Pero saan ka dyan, Sok? Tingin mo, Sok. Dito ako sa kabila. Diyan sa ampit ka? Bugat yabon? Oo. Mas maganda. Dispalinado ang paan itong derby size eh. Kaya kung may galaw masyado stick, Sok. Okay. Sige, ikutin mo lang. Kung anong bombahan na yun ng gagamba. Hindi maglapit. Na. Ano? Na. Oo. Yun na. At Uy. yung ampit. Talo. Tari yung derby size, no? O yung ampit. Oo. Ay, sino ang talo dyan? Sino takbo yung derby size? Opo. Kawawa. Hindi niya kaya balyan. Ay, wakwak gid dyan, no? Wakwak. O, na nag-autofocus pa talaga. Sirang-sira talaga siya. Ayun. Patay talaga siya. Tama natin, Sok. Nag-autofocus sa pantalon. Patay na to. Autofocus kasi dun sa pantalon, eh. Yan, no? Inulo na siya. Hindi talaga siya. Wala na talaga siyang buhay. Ay, ito, ang ampit na to. Ginaparis ko yan, di ba doon? Ayaw nila. Takot sila eh. Takot sila dyan, puta. Parisan nila yan. Ilabas ko yan. Yung, di ba may nakita kang ganito din kalaki doon? Ayaw nilang labanan to. Kaya nakita nila yung galaw maganda ba? Takot Puta. sila. Takot sila dyan. Sayang. Ampit yan. Yun na, ginagawa. Sige, baba mo lang, Sok. Kayo nag-autofocus, Sok. Yun? Oo, nag-autofocus kasi yan. Kamera ba? Hindi makita sa kamera. Wala na. Kawawa na. Wala ka. Kagtod ka gida. Kainin talaga. Dalagan nung. Naglaban ba siya, no? Laban pa talaga siya. Dalagan. Wala na eh. Dalagan to. Lagan siya eh. Uy. Balik niya. Niya na yun. Yung takbo niya na yun. Last breath niya na yun. Kain talaga siya. Wala na. Kainin talaga siya, no? Tapang ito. Grabe tangkon niya. Hindi kapag yapon mo finishing. Pero mag-steady na lang siya. Kainin talaga yan. Magkagat. Di kasi kalaki ng ulo ba? Itong derby na to, no? Sayang lang to kasi. Sira yung paa niya. Ipit yan. Kaya gipa-video ko na sa'yo. Nasira yung paa. Naipit. Panalo talaga yung ampit. So yan, no? Kusok yan. Nag-deliver sa ating gagamba dito. So yan, dineliver yung gagamba. Tira-tira na lang to, mga kadya. Tira-tira na lang to. Yung mga ganda kanina, binigay niya dun sa mga makakalaban natin. Kasi sabi ko, doon niya ibigay para maganda-ganda yung laban. Magaganda yung kalaban natin. Pangit man tayo lahat. Lagi nakakawak na magandang gagamba. Ipatay niya talaga. Pinatay niya talaga. Loading yung Gcash, Sok, ah. Sandali, ah. Baka sa CP mo. Sandali, Sok. So, ito mga idol, yung kagamba na nagpatalo sa atin ng malaking pera, no? Iwan ko yan. Tinesting ko ulit, no? Binalutan niya yung kalaki-laki nating kagamba, oh. Tinalo niya talaga to sa balutan, no? Hinuli niya sa may gilid. Ang laking kagamba nito, napakatapang din. Ito naman yung ampit versus yung derby size, no? Panalo talaga yung ampit. Patay yung derby size dito. So, bigay na natin sa kanila yan. So, yun lang. Bago na naman tayo mga gagamba. Ito talagang lalaki. So, dito may malalaki din naman. Pero manaka-naka, saka malaki yung tiyan pa, no? Marami to. So, at least may stock tayong gagamba. Pwede tayong magdayo-dayo kung kailangan. So, yun lang. Peace out, peace out.